Finally ay nasa Laguna na rin sina Sara Heronimo at Matteo Guidicelli para sa last leg concert mamayang gabi ni Sara at Bambo. Grabe kahit sunod-sunod ang mga naging guesting ni Matteo ay hindi pwedeng hindi niya sasamahan si Sara para sa kanyang last concert with Bambo. Kaya naman ang mga popsters Laguna ay nasaksihan nila ang pagdating ng dalawa sa concert venue, mukhang handang-handa na ulit sila pasayahin, kiligin at makijam mamayang gabi. Pero bago yan, kagabi lang ay trending si Mateo sa naging pag-guest niya sa sa Fast Talk with Boy Abunda kung saan nga mainit na sinagot ni Mateo ang ilang mga katanungan mula kay Boy Abunda tungkol sa kanila ni Sara at bilang buhay mag-asawa nila. At isa nga sa natanong ay kung madali bang magselos si Sara Heronimo ipinaliwanag ni Mateo, na naiintindihan lang niya ang mga hanggana ng pagiging asawa. I know my boundaries as a husband and I'd like to protect that, he told Boy Abunda in a guesting, bago kami ikasal, matagal kaming nagdate, I believe Sarah really protected our relationship, how, ang pagiging pribado at pagiging tahimik mula sa aming industriya. Sa parehong panayam, ibinahagi ni Mateo ang higit pa tungkol sa kanyang sampung taong relasyon sa pop star, para sa kanya, ang kasal ay hindi lamang isang kontrata kundi isang sagradong tipa na nakaugat sa pananampalataya. The day we married, February 2020, we have a covenant, not just on paper, but to our faith kumbaga, ani Mateo. Sinabi ni Mateo na sa tatlong taon nilang kasal, hindi maiiwasan ang hindi pagkakasundo. Gayunpaman, sinabi niya na ito ay isang magandang paglalakbay upang magkaroon ng pinaghalong masaya at malungkot na sandali sa isang relasyon. We argue at times, but our days are more of fixing things, like love. Paano natin dadalhin ito? He said. Mayroon kaming ilang mga talakayan dito at doon. Ngunit lahat sila ay mga malikhaing pagpapabuti para sa aming individual na pagkatao, kumbaga. Bagamat ang isa sa kanila ay may posibilidad na magalit o malungkot pagkatapos ng mga argumento, Idiniin ni Mateo na ang kanilang pag-iisip ay dapat na nakatuon sa kanilang pangako. Bakit ka nandito in the first place? Ano ang layunin nito? Ano ang layunin ng pag-ibig? Sinabi niya. Sinabi ng Black Rider actor na lagi siyang humihingi ng payo sa mga matatandang mag-asawa para patatagin ang kanilang pagsasama ni Sarah. Isa sa mga mahalagang tip na nakuha niya ay ang paggalang at makinig sa isa't isa. Sinabi rin sa kanya ang tungkol sa kahalagahan ng pagiging relihiyoso. Laging ilagay ang Diyos sa gitna. Iyon ay napakahalaga. Sabi niya, kapag mayroon kang Diyos sa gitna, ang paggalang ay darating, ang pagtutulungan ay darating, ang pag-ibig ay darating. Sa huli, ibinahagi ni Mateo, na nag-host -ho sa unang hirit, mga bida sa Black Rider, at nangangasiwa sa G-Studios, na ang kanyang pangunahing prioridad ay ang pagiging asawa. Uwi sa asawa ko, nag good at gumising sa tabi niya, iyon ang priority, sabi niya kay boy. Sa sampung taon ng pagsasama, sinabi ni Mateo na sila ni Sara ay pareho pa rin, ngunit lumago, individual, bakit, dahil sa lakas, mga aral na natutunan namin sa isa't isa. Nagkita si na Mateo at Sara noong 2009, kung saan ipinahayag ng una ang kanyang paghanga sa huli bilang isang performer, noong 2011, Nagsimula silang gumawa ng mga proyekto ng magkasama. Kasama ang Catch Me, I'm In Love. Matatanda ang kinumpirma ni Sara ang kanilang relasyon noong 2014 sa isang panayam sa Aquino and Abunda Tonight, pagkatapos ng anim na taon. Inihayag nila ang kanilang pakikipag-ugnayan, at nagkaroon ng kristyanong seremonya ang mag-asawa noong ikadalawampu ng Pebrero taong 2020, isang araw na puno ng wagas na pag-ibig, katapatan at tunay na emosyon. Sabi ni Mateo